Good morning. Kumusta guys? Tayo yung mag-unbox guys. Ito. Ito ba ang naman ito? Ayan guys. Kumusta kayo guys? Kumusta? Mabigat siya. Ayun siya. Dalawa. Dalawang speaker kantahan na. Tapos ito. Speaker. Tapos ang kasama niya yung speaker siyang node ng anak ko sa TikTok. Yung at ngayon yung speaker. So, yung makasama. Charger. Bluetooth mode. Natin ito. Hello. Shout out guys. Ang ganda pala nito ah. Pwede na magkantahan guys. So, ayos ang sounds. Hintayin natin ang Vico. Hello. Cashmere. Ayos guys. Ayos pala ito. Testingan din yan. Shout out guys. Welcome to my vlog. Naiko. Hello. Voice out.
Hello, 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 hello. Cut, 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 cut. Hello, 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 hello. Volume, volume, volume. Hello, test, mic, test, mic, mic, test, mic, test. Mic, test. Hello, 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 hello. Volume. Hello, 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 hello. Ayos na. Ayos na, guys. Volume ako. Pagkakala. Okay, boys. Sama mo. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Napa natin. Hello, hello, hello. Iko. Hello, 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 hello. Oh, kahit is na panahon. Bulu. Wakap, wakap. Oh, guys. Hello, hello, hello. Si Banto, no. Ikot na yung mga boss natin yung ikot dito. Hello, hello, hello. Ito. Mga boss ng ikot. Hello, hello. Basta kayo. Naglaro na. Basta kayo. Hello, hello, hello. Yun, normal. Ang iko. Yung mga buwala itong iko. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Ayan. Wala naman ng iko. May iko pa ka. May iko pa ka, guys. May iko pa ka, guys. Hello, hello, hello. Test mic, test mic. May test, may test. Ayan, guys. Meron tayo pang ano. Pang walwalan sa live. Ay lalaban tayo sa mga kumakanta. O, diba? Kakanta din tayo paminsan-minsan, hindi lang puro sila. Guys. So guys, yung black ang kinuha natin. Yung black ang kinuha natin. Ayan siya. Basta na, may dalawang lang siya. Ayan siya, guys. Isa lang kasama na kanya USB. Ang charger lang kasama. Kasama yung iba. Okay. Okay guys, thank you for watching guys. See you to my next singer. Okay guys, bye.